Alright mga tol, yung mga Chinese warship daw ay hindi na namataan pa, no? Sa ano sa Philippine and US joint patrol sa West Philippine Sea. Wala na tuluyan na nagtahago mga tol. Pero bagamat sila ay hindi na namamataan mga tol, patuloy nilang sinisise ang Pilipinas sa mga paglala ng tensyon mga tol dito sa West Philippine Sea at ang pakikipag joint patrol daw ng Pilipinas sa US ay isang tanda daw ng provokasyon at paghahamon mga kapatid sa kanila which is itinatanggi naman yan syempre ng ating otoridad. No, bakit masasabihin naghahamon eh? Unang-una eh, nagsasagawa kami ng paikipag-alyansa sa ibang bansa, di ba? <laughs> Paghamon ba agad-agad yun? Well, eto, Panoorin natin to mga kapatid, no? Mula sa GMA, eto, Panoorin na natin to. Hindi ang Pilipinas kundi ang China ang gumagawa ng mga mapanghamong hakbang sa West Philippine Sea. Totoo mga tol, hindi Pilipinas talaga. Kahit sinabi ng isang uh, spokesperson nila, 'di ba? Sabi ano, hindi daw sila mag hindi daw nila babaliwalain. Yung paulit-ulit, no? Sabi repeatedly na paghahamon ng Pilipinas at pangharas sa kanila. <laughs> ang kulit eh, no? Tayo pa daw yung nangharas sa kanila mga tol, no? Sugunya ng AFP sa panawagan ng China na itigil ang joint patrols ng Pilipinas at Amerika. O oh, di ba? Pinapatigil pa nila mga tol. Yung joint patrol ng Pilipinas at Amerika na tila baga sila na ang may-ari sa atin, no? Ayoko sisihin mga tol si President Duterte dati. Pero makikita natin mga tol kasi she, siya. siya kasi <laughs> Ayoko ayoko sisihin mga tol si President Duterte pero Nakikita natin kas, mga tol, kasi she, siya, siya kasi, <laughs> masyado niya kasing tinolerate, eh, no? masyado niya kasing binaby yung ano eh. Ang tawag nga sa kanya ng ibang mga nagko-comment, maudigs eh. <laughs> Baka uh, anak na ni Mauning, Mau Mau Mauning ba? Well, Mauming, 'di ba? Puro kasi sila Mau eh. Tinolerate kasi niya. Eh. Napakatapang niya mga tol, eh. 'di ba? Ang ang angas-angas niya, eh. pero pagdating dito talaga wala eh. Ipagtropa siya eh. Ayun tuloy. Yung trinopa niya, maling, maling barkadahan, mga tol. Maling barkadahan yung pinasok niya, mga kapatid. Saksi si June Veneracion. Hindi man dumikit sa mga barko ng Pilipinas. Abu Tanaw at tahimik na mga nag-obserba ang Chinese warships 570 at 174. Sa sobrang tahimik no, ni Radio Challenge natin, hindi umiimik. Hindi sumasagot mga tol, no? hindi tayo nire-replyan. No, tinatanong na, tinatanong natin oh, this uh, exclusive economic zone to, 'di ba? Bakit kayo nandirito? Yung hindi nyo pag-response dito ay makakarating sa mga concerned authorities, 'di ba? Magsusumbong pa tayo mga tol. Pero wala, wala sa kanila 'yun. Hindi natin alam kung baka hindi nila naiintindihan yung sinasabi natin English kasi, 'di ba? <laughs> Pero wala, binaliwala lang tayo mga kapatid. Sa unang araw ng joint patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. China Warship 174, this is Philippine Navy Warship 16. You are not responding. Your refusal to respond will be reported to concerned authorities. Over. <laughs> Your refusal to respond will be reported to concerned authorities. Over. Diba? Ayaw kasi nilang sumagot eh. No, hindi, hindi mo alam kung hindi nila ba naiintindihan o talagang para sa kanila. Huh? You're talking to me? Diba? Who you? <laughs> Parang ganon, di ba? sa pangalawang araw kahapon. Lumipad ang dalawang multipurpose helicopter ng AFP. Nagpakita rin ng lakas ang carrier strike group 1 ng US Navy at ibinandera ang US aircraft USS Carl Vinson sa araw na ito. Nawala na sa paningin ang mga Chinese warship. Matapos ang patrol exercise sa West Philippine Sea, diretsyo na sa port visit ang Carrier Strike Group 1 ngayong araw. Sinagot ng AFP ang panawagan ng China na ihinto ang joint patrols na ayon sa China ay mapanghamon at nakakadagdag lang sa tensyon sa South China Sea. Di ba kalokohan, di ba? Unang-una, napakalayo natin, napakalayo ng West Philippine Sea sa mainland China, mga tol. So paano nila masasabing mapanghamon? Di ba? Parang ganito 'yan, mga tol, eh. Di ba? Nandudoon ka sa kabilang barangay. Tas yung kabilang barangay magrereklamo, hinahamon nyo ba kami? <laughs> di ba? Ang lapakalayo eh, di ba? Sabihin ng kabilang barangay, hinahamon nyo ba kami? Bakit kayo nagpa-party dyan, ha? Hinahamon nyo ba kami? Eh, sagot po naman, ha? Nasa kabilang barangay kami. Anong problema mo? ba? Diba? Eto, mga tol, gano'n ang, gano'n ng ano, gano'n na sapak ng, ano, mga di ba? Diba? Napakalayo nila, napakalayo natin, pero papanghamon daw tayo sa kanila. Eh, paano ba naman? ba? Diba? Pinalawak nila ng husto bakuran nila yung 10 dash line nila, sinakop nila yung buong South China Sea at gustong magsigasigaan sa buong mundo. Kahit nalabag naman yan sa international na batas, sa labag din sa UNCLOS, hindi nila kinikilala mga tol. Diba? Tayo, conduct tayo ng joint patrol, pakikipag-alyansa at pakikipag-alyado natin sa, ano, sa ibang mga bansa, which is ginagawa din naman nila mga kapatid, di ba? Sila, sila man gumagawa niyan, ikipag-alyansa sila sa NORCOR, 'di ba? Naikipag-alyansa sila sa Russia, sa iba pang mga bansa na ipag-alyansa sila. Oh. Uh. 'Di ba? Ano sila lang ang sila lang ang may karapatang gawin yung mga bagay na ganyan. Ang <laughs> kulit din, no? Uh, provocative action doon kasi lahat naman ng ginagawa natin ay in accordance with international law. Yun, di ba? Paano masasabi mong provocative, di ba? Eh, accordance international law. Ibig sabihin, sumusunod naman tayo sa batas. Sumusunod naman tayo sa ano eh, sa international. Lo, wala naman tayo nilalabag na batas tungkol diyan. Di ba? Mga may sapak la talaga sa ulo tong mga 'to eh. They are the ones uh, conducting provocative actions mm -hmm. Because number one, that is not their territory. Diba? Sabi naman ng National Security Council. Hindi naman nila teritoryo to West Philippine Sea. Eh. Di ba? Pasok naman to sa exclusive economic zone natin. <laughs> Ano? ano? Ay, nako, ay, nako. Tapos ipagtatanggol pa yan ng mga pro-China. mm Tapos may mga Pilipinong maniniwala naman sa kanila, lalong-lalo na yung mga ano, mga solid supporters talaga. Alam niyo mga tol, wala namang problema kung susuportahan ninyo si FPRRT kasi tayo tayo man mga kapatid, gusto natin siya sa ibang aspeto. Pero kung ang nalalagay na ay ang kapakanan ng bansa mo, kung bansa mo talaga Pilipinas, 'di ba? dapat mag-isip-isip ka, di ba? Sa ibang banda, okay yung build, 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 okay yung war on drugs, okay pa yung pamumuno niya, okay na okay mga tol, walang problema. Hindi tayo antay kay Digong. Pero sa usapang to, mga kapatid, dito tayo magkakatalo-talo. Iba talaga ang paninindigan natin. Pro-Filipino tayo eh, di ba? <laughs> Kung si PBBM, papabayaan niya to eh. Tawanan din natin siya. <laughs> Ginagamit lang na Pilipinas ang sovereign right na magkasana mga ganitong aktividad mm. sa loob ng teritoryo nito. Oh, diba? Sabi naman ng isang security and defense expert, China ang ugat ng problema dahil gusto nitong sakupin ang 90% ng South China Sea. oh dun pa lang mga tol eh, hindi ba mamasasabing problema yon? Ugat talaga sila ng problema. Ikaw ba naman gusto mong sakupin yung 90% ng buong karagatan e eh, samantalang mayroong ka mga kapitbahay na bansa? Na, na, napapalibutan din ng karagatan na 'yon. Ano 'yun? Aalisan mo sila ng dagat? <laughs> 'Di ba? Hindi ba hindi ba kakayabangan 'yun? Aalisan mo sila ng dagat? Andiyan dyan yung Vietnam, Indonesia, Malaysia, Indonesia. 'Di ba? Andiyan dyan ng Pilipinas. Aalisan mo ng karagatan yang mga 'yan? 'Di ba? Dahil lang sa gusto mo sa yung buong ano, buong uh, South China Sea. ba? Diba? saan ka nakakita ng isang bansa gusto niyang sakupin yung buong karagatan? Number one, hindi naman talaga tayo nagmamayari niyan mga tol. Eh. Bigay yan ng Panginoon sa atin, hindi eh, di ba? No? Maswerte tayo at may nakukuha tayong likas na yaman at yamang dagat. Tapos ipagdadamot mo sa ibang bansa at gusto mo ikaw lang may ari. Tapos magiging siga-siga ka diyan. Ugat ka talaga ng ano, talaga ugat ka talaga ng kaguluhan diyan. Ugat ka talaga ng problema. Kaya kahit na anong gawin ng Pilipinas na paikipag Usap anong gawin ng Pilipinas ng pakikipag-ayos. Walang mangyayari kasi wala naman sa atin ng problema, mga tol. Eh. Nasa sa kanila talaga. Nasa sa kanila. Langan ang sasabihin ng Pilipinas. O sige, para matapos na problema, hayaan na natin sila, ipamigay na natin yan. Pwede ba yun, mga tol? Hindi naman pwede yun. Diba? Kasama ang exclusive economic zone ng Pilipinas. Kung aapraso tayo, ibig sabihin, takot tayo sa China. Apo. Pag napinakita natin takot sa China, China will achieve its goal. Ang goal ho naman talaga ng na China is to win without actually fighting. Eh, hey, yun din naman ang pinapakita natin eh. Ba Basahin ulit natin. Kung aatras tayo, ibig sabihin takot tayo sa China. Kapag ipinakita natin takot sa China, China will achieve its goal. Eh, yun din naman ang pinapakita natin minsan mga kapatid eh. No? Ah, ano tayo eh, yung, kumbaga parang ano, alam mo yung aso na paghinarangan mo magkakahulan silang dalawa. Tapos kapag uh, tinanggal mo yung harang, parang hindi nagpapan na, parang hindi naman lang nagpapansin. Parang ganoon eh mga tol eh. 'Di ba? Kapag nandoon tayo sa gitna ng karagatan, bombahin tayo ng water cannon, tayo tuloy-tuloy lang, 'di ba? Hindi natin sila pinapansin. Tapos pag uwi, pag nakabalik na sa land, dudududududug, 'di ba? Ang dami nating sinasabi mga abdi. Ang dami nating sinasabi. Pas pagdating ulit dun sa karagatan, andiyan sila tapatan na ulit, atras ulit tayo mga tol. Ganun din mo na nangyayari mga tol eh. Pero yun nga no, ang goal naman daw kasi talaga ng China is to win without actually fighting. No? Gusto nilang gusto nilang makuha to, alin ba, magpapadala sila diyan ng mga ano nila, ng mga tawag dito, ng mga maritime militia vessels nila mga tol. I-intimidate nila tayo, di ba? Tapos ang ang sinas ito hindi galing sa akin to, galing to sa mga napapanood natin. 'di ba? Gumagastos daw ang China, nagpapakalat sila ng mga disinformation. nagpapakalat sila ng mga influencer o vlogger nila na nagpapakalat ang mga propaganda nila. Siyempre yung mga Pilipino naman, mga tol, medyo aanga-anga din kung ano-ano basta-basta papaniwalaan na lang. 'Di ba? Tapos yung mga dating supporters, mga supporters pa, ng uh, dating presidente. Hindi man lahat mga kapatid, ah, hindi man lahat, pero may mga nakikita tayo at napapainggan natin na parang hinayang na hinayang pa sila. O tingnan nyo, o, di ba? Inaway-away nyo kasi yung China, o tingnan nyo, hindi na tuloy itinuloy yung mga proyekto rito, di ba? E di sana, yaman na ng bansa natin, ha? <laughs> na ng bansa natin, ha? O di ba? Ay nako mga kapatid, kayo bilang isang Pilipino, ano masasabi ninyo? dito sa video na panood natin, dito sa balita na binigyan natin ng reaction video mga tol. Comment ka na lang sa baba at pag-usapan natin yan sa comment section mga tol. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.